Ano, sige. Sige. Ano pa na kayo? Gawa niya mo. Tara mo. Yan. May may pera ni. Maduro me. Pre. Duro kayo pa. May akwa ka niyan po. Hindi ka bagyan. Yan. Yan eh. Kanya mo na eh. Ining kaya ko. Kasi steady ka. BI. Sana. Na. Pansaman ko yan, nilutan mo yan eh. Ay, pansaman. Leche, ano kayo? Hindi kayo mo. Ano yan? Kaya mo lang. Leche yan. Ayo. Happy birthday! Pwede na palang gagawin na yung birthday view. Oo. Ito wala ka? Uy, kumain. Kumain pa kayo parang sila ko. Wala pa? Kaya na ako ata ng pre. Hindi, nakaitan mo ito ni Happy eh. Bayo ini bro. Bayo ini, magkano magkano ito. NBI. Siya na? Ano ba na dito may? Ito yung naman. Ano may? Ah. Ito yung naman. Balik. Ang tanging kong pag-ibig. May stock na yan. O malwa na yung lima kakain. Bukan ba? Ba, minsan makalima kaming Fernando ah. Pero puta kayo sumawa kami mo rin. Puta kayo, hindi mo naman nakayari. So almost 2 years ka nang niyalikan mo ka? Pag may ay, yun na. Ito ang bits na ko yan. Mga plastic. Hindi, lalo yan doon. No? Kunin ka therapy. Sabi na tamoy. Oh. Kuya. Oh. Alam mo na naman.
ba melone pala ini? Eh? Kunin nga pala. Maluwa na yung... Ako na ba yung ganyan eh? Malalim sa simot. Yan. So, pwede niya po ngayon. Yan. Okay, happy birthday to you, Brad. Lalo kayo mga na para matira na ka na. Oh? Mat. Huwag ka pa akin eh. Ang mga pabuna mo. Kasi hindi kaya eh. Oh, yes. Nakatulog na sa kaya Henry sa'yo. Pasensya na, hindi ka agad ako umalis. Galing kasi ako sa library. Oski, kumain ka na. Oo, kanina pa ako dun. Hindi ka talaga pagod? Sa umaga, trabaho. Do. Sa gabi naman, Kini. Bakit hindi ka nagpinan? Kailangan niya. Yung vector na yan. Iisa lang ang gusto ko. Ano ka para sa inyo? Baka sa rin ka. Ano ang nangyari na ako? Pag nakatapos ako ng pasya, pupunta sa inyo. Kaya balik mo Pagpabalik ka mo ni brother na kahit sa mapagod ka. from San Simon. Sa sumula. Bakit kasi hindi bilang abogado? Nandiyan ang pera, Epi. Ayaw mo bang minhawa ang buhay natin? Wala akong mangyayari para sa inyo. Hindi mapabuti yung kalagayan. Last ko. Congratulations, Henry. Galing mo talaga. Pumasa ka na sa lawyers for exam. Natanggap ako sa inyo yan. Salamat, Danny. Pinaalat lang ako siguro makakasas sa dalawa. Aba, hindi lang swerte yan. Kundi dahil sa taksitika at sa tiyaga mo. Hindi mo mararating ang kanyang kalagayan. Paano, Epi? Wala mo naman eh. Kaya naman nga siguro, pinag-report na kagad ako sa bureau. Basta ba, hindi ka makakalimon sa amin. Hindi mangyayari yun. Nagmamalaki kong pinagalingan ko at walang dahilan para ikahiya ang pagiging janitor ko. Paano, Danny? Ikaw na ang bahala rin. O sige, akong bahala dyan. Sige, ang gagawin niya kayo. Walang pasok ko ha. Mga konti. No. Dito ko gawin. Break for lunch muna tayo. Ito tayo. Mare, ilipat ako. Mare, ako. Ay, sandali. Iilang ako. Bakit ito ba? Napalit. Sigurado.
matay na sa harap mo. Pero sa susunod na rin talaga, kayo talagang practice na ako. Wala kayong isang salita. Baka nakakalimutan niya ang suma. Isang bote lang na asin ako ng pamilya. Pwede yun. Ang sabi ng amo namin, pag wala kami makuha sa'yo, ikaw kukunin namin. Pare, tama na ba yan? Hoy, artista! Huwag siya matukoy ka rin, ha? Baka magsisi ka. Dito ba yan? Mana boy?